balo. Sa kauya kay andar gyud siya. Bako na ko birahan ako. Birahan ako ang mga mawer na arong lima kan. Arong lima kuan. Di man rakrakan ako. Dala tirahan yan. Tarong nga gitarong mo kayo kay Barab. Dugay pa manubo ng mga sagbuta ay. Mga sagbuta perteng kapuya kay sanan ni sagbutan eh. Oh, rakrakan na ko ng sagbutan eh. Dara sige pa. Dara. Kaya mo man ako rakrakan ni karong oran anay. Mandilingan siguro pa ni oran di mahuman. Kan sa kayo. Pagka tilupo na ini sagbot kay para dili gyud malimpyo pa tanawon ba kay Pasko na ra ba. Pero malipay po na nga akong mga halas ba. Dili na kayo sila magkaproblema ba. Unang diyang ako ayog tilong ng mga taguan ng halas. Kaya kining halas. O na yung maghatag ng mga kakuanan ako ng mga halas. Mga kahadlukan ba. Kaya kining halas na hadlok kining halas usahay. Kining halas na mga luklok diri o. Tilukon may birabirahan ako eh. Rakrakan ako eh. Angat sa kadyot. Yung marag hawoy na kayo. Angat sa kadyot. Yung hawoy kayo sanan. Pak tawag kayo karang na pod ng master napalong karang na pod ng master kay napalong nagkalisod ng master nagkalisod nagkalisod ng master lisod kayo lisod kayo gahi kistanan ang karangunon gahi kistanan ang karangunon sa kuan bang itag back up na eh ano na humana ko dito nilhing na din ko tago na ko mga kuan ang mga kuan ang kanang mga sagbot yung halay na nako kunang ipanghalay ang mga sagbot kaya para ang marugili sa makuan marugili paghuman na amo na dahil to lakaw na dahil ko pero anak human na siligan ako na pero pagres sina kaya anong malimpyo kay balo naka kuan di sana perting kuan na kayo mahulog-hulog ang mga sagbot siligan na nako pak ayun ang silig pak tirahan na po nako diya na lakaw na po tipos kus mga bangko eh kay gaulan nun taligsik mo gini na wow silig di ay lipat di ko to day wow silig pati na kayong inita na pula na kayo kumurong kumistiko di ko naro kuwaling mga kuwan siligan na yun nara pak silig ng bata kay tinukon lagi ng mga sagbot lagi kay arong dili gyud yung taon siya singan dili mapalpak ba yung dichilig yun kung pastar kistanan wala siya tak silig na yan tak sulod din ako na siya ang pangalan kaya wala siya wala yung tirada limpyo dito na yun mawer dipit ang gilid pa ako sa ipasilong yung mawer guruan yung dapin gawin umagi ko silong ako kaya natulon manggod bitaligsik di pagkain ko na kasi naligsik ba kay ganina ako dahil yung guanon ako dahil yung siyang finalize din yung mga boats kung ipuson kay nangulam mataon-taon lisod kay manghulam na dikta ka paghulam ang mga upkan kistanan ang mga ugaw nakaligis patag mga kuan bas pag mawer ang lagsikan ng mga walo na ka ng mga taida gamay bawat ka ng mga taida Yabe mga tayo, mga saag ya. Ayay sa kamay, purong sa kamay, puson sa mga bangko, kita ligsik mga ganina, manang gipuson ko ng mga bangko. Ako pang dito. Kaya ako, magdong gipang kuhan, gipang plaster ganina. Ako din pang ipuson na yun. Mana gibuhat na, master. Master ka ba, kung silig na yun, hipos din mga silig. Para limpyo yun ang tirada niya. Aron dili, kaya mapalpak ng mga birada ba. Mana ibuhaton din, master. Sako, pak, butang, tuktok na bod, butang sa mga nanda, kilid na, aron di makita sa mga tao, pak, matik na diha, labay na yung basura, tuyok na yun, pak, sud sako, pak, mga diskarte diha.